Sino daw ang una at dapat gumagawa ng first move? Babae o lalaki? Pagdating ba saan? Palawakin natin to Bads yung katanungan. Magandang katanungan Mal yan. Sino naman daw ang dapat gumagawa ng first move pagdating sa romansa? Ayan, tinanong na ako na nagtanong ha. Diniretso ko na. Mm, yung word na dapat kasi hindi ko alam pero sa case ko, ako gumagawa. O, oh, ba? Diba? <laughs> Bakit sinasabi ng karamihan na nag-iiba ang ugali ng lalaki pag may asawa na? Ano po pananaw mo doon bilang lalaki? Yan ha? Nag ano na. Nag-iiba. Pananaw. Eh, ano, unang-una, syempre, pag nag-asawa na, lalaki yung... Ano ba, gumagawa ng... Hindi ko naman sinasabing walang silbi yung ilaw ng tahanan, pero yung lalaki kasi, once na nag-asawa na, ayan na magtatrabaho. So, hindi hmm. nagkakaroon na rin ng limit na, ikaw ba naman gusto mo ba mahirapan na may asawa ka na, ka? so gusto, gugustuhin mo bang galawang binata ka pa rin, naiinom ka hanggang madaling araw, tapos the next day, ikaw naman din ang mahihirapan, gumising, tsaka magtrabaho. ba? Diba? Tsaka pagdating naman sa ambagan, Siyempre, kung pamilyado ka na, Unlike nung single pa, wala pa akong ibang pinaglalaanan ng pere. eh. ngayon, since pamilyado na, siyempre, family first ang priority natin. Yun, ganun, ganun ka-simple Talaga naman dapat, di ba, pag mag-aasawa ka, kailangan talaga kasama yun na hindi naman sa mag-iiba ng ugali, pero kumbaga sa ano, merong ka na kasing karagdagang responsibilidad. Hindi ka tulad hmm. nung mag-isa ka lang, di ba, ang bit, bit mo lang is yung sarili mo. Kaya sa tingin ko, hindi naman nag-iiba ang ugali. Nagkakataon lang na may mga bagay na dapat i-priority. So ito naman kay Miss D, ano hmm. po ang ginagawa nyo pag medyo nagkakaroon ng diskusyon? Paano nyo inaayos? Sa akin, ano lang, gawin mo lang yung... Tapos na. Tapos na usapan. Hindi na ako mangungulit. Magkaroon lang, makak makakita lang ako ng progress dun sa pinagawa ko. Hindi ko na ulit-ulitin. So bakit daw... Ganon, kapag ang babae ang may sala, dapat lalaki pa rin ang makipagbate. So, anong masasabi mo sa mga ganyang linyahan? <laughs> Hindi ko alam kung bakit, boss. Pero pagdating kasi sa mga may asawa, alam ko maraming makaka-relate dyan, ha, di ba? Pero di ba dapat pag may asawa ka na, kailangan talaga magko-compromise o magbibigay ng kompromiso sa isa't isa. Tama ba hmm, ako? tama ako? Tamang-tama ako. <laughs> depende pa rin sa lalaki yun kung magbabago siya o hindi. Ano may ano yung mga bagay na binago mo nung nagkaroon ka na ng asawa at anak? Sa napansin ko, hindi na ako naghahabol ng off ng bawat isa ng, alimbawa, inom kami ngayon, tapos may absent hmm. na isa, hahabulin ko yung off niya para lang uminom ulit kami. Tapos, siyempre, merong ulit, ulit absent sa inuman na yun, hahabulin ko ulit yung off nung sit na yun. Ano may nawala na yung hmm gabi gabi-gabing inom. Maliban na lang nitong na nagka-pandemic pero uh, dati nung wala pa akong anak, eh, gabi-gabi, nagahabol ako sa uh, o-op oh, sa Wednesday, to try tayo. I feel you sir CJ, gayan din ako noon, wala pa pamilya, tropa, kasama lagi inom, pero nabago ng magka ako. So ito katanungan ko, kasi 'di ba tayong mga Pilipino, medyo ano pa tayo? Um, medyo conservative pa ang ating pag-uutak. Pero bilang isang lalaki, ano yung perspective mo pagdating sa pakikipagkaibigan sa isang babae? Tama ba ito o mali? Lalo na kung may asawa ka na o meron ka ng girlfriend. Okay lang naman, wala nang problema. Ako dami may kaibigan na babae. So, meron bang boundaries o meron ka bang pwedeng i sa amin? Syempre naman. Sa aming mga kababaihan na pwede mo naman i-share bilang sikreto yung mga kalalakihan na kailangan naming i-watch out kapag ang mga asawa o boyfriend namin ay may babaeng kaibigan. Ano yung mga dapat namin tingnan? Sigurado hindi nila sasabihin yan, di ba? And tip na lang ganito. Ah, oh, sige. Ang magbe-benefit kasi ng uh, babae, kumbaga, maganda pa rin. Laging i-friendzone ka agad yung lalaki. So, magkaroon man siya ng intention na ano, manligaw, at least nabasag na yung intention niya kasi nga pinasok niyo siya dun sa friend zone. Pero kung yung halimbawa, kung ano naman yung dapat yung bantayan babae. ay eh, hindi ko rin naman kasi masabi.